Kini ang GMA Regional TV Live. A lovely morning mga kapuso from all over Central and Eastern Visayas. Hilabi na sa ato ang mga solid kapuso viewers nga way puas nga misuporta sa ato ang morning show program GMA Regional TV Live. Ug isip pasalamat namo kaninyo mga kapuso, aduna kitay Kapuso Fans Day matag Biyernes kauban ang atong mga espesyal nga kapuso artist. Adunay dugong Cebuana ang atong makauban ug makabanding karong buntaga. Sa iyang kamaayo sa pag-acting, daghan ang moabiba kaniya matag Regional Kapuso Mall Show, labi na dinhi sa Dakbayan sa Subo. Gigugma nato ang iyang mga karakter isip Krisan sa Kambal Karibal. Bida usab siya sa Sahaya diin nagpakita sa kinabuhi sa atong mga kaigsuunang badyaw. Ug angay nato siyang atngan isip usa sa mga legal wives. Isa sa way paglangay-langay atong makauban this morning ang midas sa mga karakter ni Lois Wiz sa Mulawin, Krisan sa Kambal Karibal ug Farah sa umaabot nga Legal Wives. Waylain pa Miss Bianca Umali. Maayong buntag Bianca, welcome dito sa programa. Isang pangmalakasan o good morning naman dyan para sa mga kapuso natin dito sa Visayas. Good morning po sa inyong lahat. Hello! Hello po. Bianca, ano yung nararamdaman mo na ito na yung new normal natin sa fan meeting? Well, nakakalungkot sa totoo lang na ganito na po ang ating mga fan meet ngayon. Pero I am still hoping and looking forward to better days na sana po tayo ay makabalik sa dating normal. But as of now, of course, I'm still adjusting and I hope that everyone is adjusting as well. Hindi man po madali, but I hope and pray that someday we will be back to our old normal at magkikita-kita po tayo ulit soon. Bianca, out of all the regional events that you have been to, ano ba yung Kapuso Ball Show mo na hindi mo talaga malilimutan sa dami-dami mong napuntahan, lalo na dito sa Cebu? Naku, napakarami actually, but honestly, Cebu is one of the most unforgettable ones kasi aside from it is one of my hometowns, it is napakasarap sumalubong ng mga tao. Napakasarap ng pagkain, and yung accommodation, and again, yung napapangiti ko ang mga Cebuano at Cebuana, napakasarap sa puso. At Bianca, for the information lang ng mga viewers natin, kasi gusto nilang malaman bakit may dugong Cebuana si Bianca Umali. Ang mami ko po ay taga Cebu. Ang lola at lolo ko ay Cebuano at Cebuana. Ayan, kaya naman pala very special itong Cebu para sa'yo. And of course, Bianca, gaano kahalaga ang mga fans mo na walang sawang sumusuporta sa journey mo sa iba't ibang mga kapuso projects mo? Napakahalaga po ng suporta nila. And in fact, lagi ko po itong sinasabi na wala po ako sa kinaroroonan po kung hindi po dahil sa kanilang lahat. That's why I always thank them for the support and the love that they give me sa lahat po ng ginagawa ko. At napag-usapan naman talaga natin ang mga fans mo. Siyempre, may inimbita kami ng mga fans mo, Bianca, sila Hannah at Regen. Ayan, Bianca, excited na ang mga fans mo to meet you this morning. Kaya naman, please introduce yourselves, Hannah and Regen. Hi, Miss Cecil. Magandang umaga po. Magandang umaga, Miss Bianca. Ako po si Hannah from Kapuso Brigade, Team Cebu. Your number one fan po. Miss you, Biang. Hi, Hannah! Hello, I miss you too. Sana nga makapunta na ako at magkita-kita tayo ulit sa Cebu. Kamusta? It's nice to see you again. And si Regen, this time, would like to hear from you. Hi, Miss Cecil. Good morning po. Good morning, Miss Bianca. Ako po si Regine from Kapuso Brigade Team Cebu. Kinakabahan po ako. Halatang-halata po ba? It's okay. Excited Hi, lang. Regen! Nice to see you. Nakakahiya naman. Meron pong pangalan ko dyan sa mga picture ko dyan. Yes po. Tapos ginuhit po puti kita. Wow! Salamat! Ay, ang See you cute naman. soon, Bianca. See you soon! Na-miss na kita. Gusto ko na Miss ko din magpa-picture sa'yo kasi wala pa akong picture with you. Soon, kaya stay safe para makapagkita-kita tayo. Yes po.
Ayan, at dahil miss na miss nyo na ang isa't isa this morning, may inahanda kaming short game para sa inyo kasama yung mga fans mo, Bianca. So, we call this game Flashback Friday. Ang gagawin lang natin ay may hindad kaming mga eksena, itong mga fans mo na galing sa iyong mga previous projects. At you'll tell us the title of the series. Ayan, aktingan pala to. Alright, let's start. Are you ready, Hannah and Regine? Ready! Yes, okay. Let's start with Hannah. So, ito po yung i-roleplay ko yung past shows movie. Sige, na-excite ako. Kadalasan po, mga tulad namin, ay mga gaya po namin, ay tawag niyo po sa amin ay mga badyaw. At hindi po nakapag-aral dahil po sa kahirapan. Dahil po inuuna po namin ang pagharap buhay at ang pagkakain po namin. Ganun po. Ano yung palabas yun, B? Aya. Of course. Sahaya, yun yung graduation speech mo sa Sahaya. Ayan. This time naman, si Regine na naman ang mag-a-acting. Take it away. Yes po. Kasi ito, alam na to ni Biancs. Kung ikaw si Cheska, anong gamit ang nasira ko? Bakit tayo away? Di ka masagot dahil hindi ikaw si Cheska. Dahil alam mo, si Tatay Noli, si Lula Mildred, at ang bahay natin sa Batangas. Yo. Ang galing mo. Karibal. Tama. Yun yung sa Kambal, Karibal. Confrontational scene yun, di ba? Ang galing naman ng mga fans natin. Ikaw, Bianca, anong masasabi mo sa mga fans mo at sa kanilang mga acting skills? Nakakatuwa. Hindi ko inakala na aartehan ninyo ako today. Pero na-happy ako. Maraming salamat sa suporta and sa panonood at sa pag-arte para sa akin. Ayan ha, first part pa lang yan, Bianca. First part pa lang ka na, mga kapuso, sa ato ang Kapuso Fans Day with Bianca Umali. Busa, don't change your channel, kay mo balik pa ang GMA Regional TV Live.